kanyang araw at pan, ni kanyang mga isda't ibon, mga gubat at karagatan, ay siyang banal at nakina, iyon ng kanyang ngalan, ang lahat ng nilikha niya ay mabuti. Pinagyaman niya ng lubusan, inyo ang Panginoon, dakilain ng kanyang ngalan. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailanman. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang may pagkaisa ng Espiritu Santo na way sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, nasa Merkulis tayo ng ika-25 na linggo sa pangalawang panahon ng pangalawang taon ng ating pagdiriwang. Isama natin ang intensyon para sa araw ngayon, para sa ating mahal na Birhen Maria, Ina ng Laging Saklolo, para sa ating mga paghanda sa mga ilang araw, sa at ating unang martir, San Lorenzo Ruiz de Manila. Isama rin natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon, kayong narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at pambansang dambana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin sa pangitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X, Friends, Instagram, TikTok at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Isama rin natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo, lalo't higit na sa Israel at sa Ukraine. Mga minamahal ko mga kapatid, gaya ng unang mga apostol, tinatawag tayo na magpahayag sa mabuting balita sa paghahari ng Diyos. Ngunit kuminsan dahil sa ating karapukan at kahinaan, tayo nagkasala. Kaya aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, itinakda mong ang lahat ng mga utos mo ay mauwi sa pag-ibig sa iyo at sa kapwa-tao. Ipagkaloob mong sa pagtalima namin sa mga ito, kami paginapatin mong sumapit sa buhay na walang katapusan, sa pangitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa Aklat ng Mga Kawikaan. Ang lahat ng salita ng Diyos ay mapananaligan at siya ang kanlungan ng mga nananalig sa Kanya. Huwag mong daragdagan ang kanyang salita sapagkat pagsasabihan kanya na isang sinungaling. Diyos ko, may hihilingin akong dalawang bagay bago ako mamatay. Huwag akong bayaang maging sinungaling. Huwag mo akong payamanin o pahirapin. Sapat na pagkain lamang ang ibigay mo sa akin. Baka kung managana ako, ay masabi kong hindi na kita kailangan. Baka naman kung maghirap, ako'y matuto akong magnakaw at sa gayoy malapastangan kita. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salita mo'y aking tanglaw, patnubay ko araw-araw. Salita mo'y aking tanglaw, patnubay ko araw-araw. Sa landas na di matuwid, huwag mo akong babayaan. Pagkat ikaw ang mabuti, ituro ang iyong aral. Salita mo'y aking tanglaw, patnubay ko araw-araw. Higit pa sa ginto't pilak nitong buong sanlibutan, ang mabuting idudulot ng bigay mong kautusan. Salita mo'y aking tanglaw, patnubay ko araw-araw. Ang salita mo, O Poon, di kukupas, walang hanggan, matatag at di makilos sa rurok ng kalangitan. Salita mo'y aking tanglaw, patnubay ko araw-araw. Sa bigay mong mga utos, natamo ko'y karunungan, kaya ako'y namumuhi sa ugaling mahahalay. Salita mo'y aking tanglaw, patnubay ko araw-araw. Sa anumang di totoo, muhi ako't nasusuklam, ang tunay kong iniibig ay ang iyong kautusan. Salita mo'y aking tanglaw, patnubay ko araw-araw. Tumayo na po tayo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Diyos ay maghahari na, halikdan ng kanang sala, manalig sa balita niya. Alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumairin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, tinawag ni Jesus ang 12 at binigyan sila ng kakayahan at kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo at magpagaling ng mga karamdaman. At sinugo niya sila upang ipahayag ang paghahari ng Diyos at magpagaling ng mga may sakit. Sila'y pinagbilinan niya. Huwag kayong magbaon ng anuman para sa inyong paglalakbay, kahit tungkod, supot, tinapay, salapi o bihisan. Makituloy kayo sa alinmang bahay na tumatanggap sa inyo at manatili roon hanggang sa pag-alis ninyo sa bayang iyon. At sakaling hindi kayo tanggapin, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok na inyong mga paa bilang babala sa kanila. Kahit humayo ang mga alagad at naglakbay sa mga nayon at ipinangaral ang mabuting balita at nagpapagaling na mga may sakit sa lahat ng dako. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupuan lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Isus Nazareno. Nasa Miyerkules tayo ng ika-25 na linggo sa kanamang panahon ng pangalawang taon ng ating pagdiriwang. At ang ating pong paksa sa mga pagbasa ay tungkol sa pagpapahayag. Una, ang pagpapahayag kung anong dapat na pamumuhay na ating napakinggan sa ating unang pagbasa sa aklat ng Proverbs o Kawikaan, Kapitulo 30, versos 5 hanggang 9, at sa Salmo 118 na ang salita ng Diyos ay siyang dapat na gabay o tanglaw o patnubay sa ating buhay araw-araw. At sa ating Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 9, verso 1 hanggang 6, na kung saan ang pagpapahayag ay isang misyon na binigay ng ating Panginoong Hesus sa 12 ng mga apostol na sila'y mamuhay na payak, sila'y magpapagaling sa mga may sakit, at sila'y magpalayas ng demonyo at kanilang ipahayag ang mensahe tungkol sa paghahari ng Diyos. Kaya ang paksa po natin ay tungkol sa pagpapahayag. Ang salitang pagpapahayag sa salitang Hebro, Aramaiko, dahil ang atin pong Panginoong Hesus ay nagsalita ng Hebreo at Aramaiko, ay matef. Ang matef ay pagpapahayag. Sa salitang koinukon na Grigo, sapagkat ang ating ebanghelyo ngayon ay nakasulat sa koinukon na Grigo, ang pagpapahayag ay kereso. Kereso, pagpapahayag. Sa Latin naman, dahil ang ating unang pagbasa na nakasulat sa Hebreo, ang ating ebanghelyo na nakasulat sa koinukon na Grigo, ay nasalin sa Latin na evangelizare. Evangelizare, pagdala ng mabuting balita. Paano ba magdala o magpapahayag ng mabuting balita? Una, ang dapat nating gawin ay ang pagpapahayag o pagbigay ng pagpapahayag sa ating karanasan mismo tungkol sa ating panampalataya. Paano ba tayo nabuhay na naging malapit sa Diyos? At paano natin sinasabuhay ang ating panalangin upang ito'y maging taimtim at ang ating panampalataya upang ito'y maging marubdob? Kaya ang una na pagpapahayag ng mabuting balita o ebanghelyo sa paghahari ng Diyos ay ang ating karanasan mismo, gaano tayo nagmamahal, nananalig, at naglilingkod sa Diyos. Pangalawa, panalangin. Ang atin pong pagiging ugnayang malaliman sa Diyos ay napapahayag sa ating panalangin. Kahit anong mga pinagdaanan natin sa buhay, kahit anong mga pagsubok sa buhay, kahit anong mga suliranin o hadlang sa buhay, kaya po nating harapin kung tayo'y nabubuhay sa panalangin. Ang panalangin ay makapagawa ng higit pa sa himala na inasahan natin, sapagkat ito'y ating ugnayan sa Diyos. Hindi po yung ordinaryo na panalangin na binabasa natin, sinasaulo natin at binabalik-balik natin ang mga tinatawag na formula ng panalangin. Ang kailangan ng Diyos ay ang taos-puso na panalangin na mula sa puso natin, kausapin natin ang Diyos at makinig tayo sa Kanya. Ano ang mensahe sa Kanya? Ang tawag dito, panalangin na kontemplatiba o ang panalangin ng ugnayang malaliman sa Diyos. Pangatlo, upang tayo magpapahayag, kailangan nating unawain ang ating kapwa. Higit na tayo'y nag-umaasa na unawain tayo. Dapat maging bukas tayo at unawain natin ang ating kapwa. Sapagkat ang pagpapahayag po ng Ebanghelyo ng Diyos ay hindi po sa mga salita, bagkus sa buhay ng tao at sa asal ng tao na nagpapahayag nito. Kung ang ating asal ay mabuti, kung ating buhay ay mabuti, yan ay napakalaking bagay na upang maipayag na mayroong Diyos, sapagkat ang tao na may mabuting asal, gumagawa ng mabuti, may adikain sa kabutihan, at sa puso niya ay puspos siya ng kabutihan, siya ay nagpapahayag ng Diyos sa kanyang buhay. Kaya yun ang pangatlo. Kaya kailangan tayong makinig sa ating kapwa-tao, sa puso, hindi lang sa ating tainga. Sa puso, sapagkat kung nakikinig tayo na may puso, ating inuunawa ang bawat tao. Pang-apat, kailangan tayong matuto na makibagay sa tao o tatanong kung anumang bagay na itanong upang lalo pa nating makikilala ang ating kapwa. Hindi yung mga tanong na atin pong igiit o idiin anong gusto niya. Dapat tanong upang lalo pa niyang maipayag kung ano ang buhay, ano ang makapagbigay ng kaluwagan sa kanyang buhay, o kung siya ay naghahanap ng saysay o kabuluhan sa buhay, ano ang paraan upang siya'y magkaroon ng kabuluhan o saysay sa kanyang buhay. Mga tanong na kinakailangan nating itanong sa ating kapwa nang may puso, na may habag, at may kabukasang loob. Panglima, tayo ay maghahanap kung ano ang isang bagay na magkaugnay tayo sa ating kapwa-tao. Ang tawag diyan, common ground. Hindi tayo tumitingin na ito yung dapat mong gawin dahil ito yung buhay ko, yun ang paniniwala ko. Hindi. Kailangan natin na magkaroon tayo. Ano yung bahagi sa buhay natin na magkaunawaan tayo sa isa, na pwede tayong mag-usap-usap ng bilang tao na bukas sa isa't isa. Yun ang panglima. At ang huli, maging mapagkumbaba tayo. Ang taong mapagkumbaba ay handang tatanggap kung ano ang sinasabi ng iba, kung ano ang kalagayan ng iba, kung ano ang makikita natin sa iba. Ang pagpakumbaba ay hindi po na tayo ay basta't ibaliwala na lang o tapakan na lang. Hindi po. Ang pagpakumbaba ay pagpapahayag ng ating lakas. Ang taong marunong mapagkumbaba ay siyang pinakamalakas sa kanyang kapwa. Hindi po tayo magkaroon ng pagpakumbaba kapag hindi tayo malakas. At malakas tayo sapagkat kapanig natin ang Diyos. At iyon ang pagpapahayag. Ang pagpapahayag ay pagpapahayag sa puso, hindi sa bibig. Ang pagpapahayag ay pagpahayag sa buhay, hindi sa mga kung ano ang mga inalatha o dili kaya ang mga nabalita. Ang pagpapahayag ay siyang pagbigay liwanag, hindi sa ating mensahe, ngunit mensahe ng Diyos. At ang mensahe ng Diyos sa ating Ebanghelyo ngayon ay gayahin natin ang mga apostol. Huwag magdala ng kung anumang mga bagay-bagay na siyang maging hadlang sa ating pagdala sa mabuting balita sa iba't ibang dako. At ating palayasin ang masama na espiritu o demonyo. Pagalingin natin ang may sakit na mga espiritual upang ang lahat ay magkaroon ng tiwala, paniniwala sa Diyos at mabuhay na sapat at dapat ayon pa sa Kawaykaan, hindi po ang paghangad na kayamanan o katanyagan, bagkus makakain ng sapat, mabuhay ng dapat, sapagkat iyon ang ating pagtanggap na ang Diyos ay siyang ating kayamanan. Ang Diyos ay siyang ating buhay. Ang Diyos ay siyang ating yaman. Pakisabi sa katabi mo, ang Diyos ay kayamanan natin. Ang Diyos ay siyang tunay na kayamanan natin. Kapag ka napagyaman tayo sa Diyos sa ating mga puso dahil sa ating pananalig sa Kanya, dahil sa ating pagtitiwala at panampalataya sa Kanya, dahil sa ating pagmamahal sa Kanya, nasa atin na po ang Diyos at atin na pong naibahagi siya sa ating kapwa. Amen? Purihin natin ang Diyos. Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, inaanyayahan tayo ng Diyos Ama upang maging lingkod na magpapalaganap ng mabuting balita ng kaligtasan sa lahat. Hilingin natin sa Ama na gawin tayong kapani-kapaniwalang mga saksi at atin pong itutugon. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas na maging iyong mga saksi. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas na maging iyong mga saksi. Ang simbahan naway patuloy na mag-aanyaya at magsugo ng mga misyonero upang ipahayag ang mabuting balita sa lahat ng bansa at dako. Manalangin tayo. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas na maging iyong mga saksi. Ang mga Kristiyano naway maging masigasig sa pagpapahayag ng salita ng Diyos sa mga hindi pa sumasampalataya at hindi pa tumatanggap nito. Manalangin tayo. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas na maging iyong mga saksi. Maraming tao nawa ang mahikayat sa pananampalatayang Kristiyano, bunga ng ating makatotohanang pagsaksi. Manalangin tayo. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas na maging iyong mga saksi. Ang mga may sakit at mga nabibigatan sa buhay, naway makita ang katangi-tanging pag-ibig at kalinga ng Diyos sa pamamagitan ng pag-aaruga ng kanilang mga pamilya. Manalangin tayo. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas na maging iyong mga saksi. Ang mga yumao, naway magbunye sa walang hanggang kapayapaan. Manalangin tayo. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas na maging iyong mga saksi. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Panginoong Diyos, pinili mo kami kay Kristo sa pagpapahayag ng iyong pag-ibig. Gawin mo kami mga tunay na tagapaghatid ng iyong salita sa pangitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. Kung tinapay at alak na mula sa'yo, muling ihahain sa kabutihan mo, kunin at tanggapin alay sa'yo. Salamat na puso. Tumayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, mawain mong kalugdan ang mga alay ng iyong sambayanan upang ang pinahayag namin ng may panampalatayang matibay ay aming tanggapin sa banal na pakikinabang. Sa pangitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumairi. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin kapaninto na marapat ni kay aming pasalamatan. Sa iyong paglingap at ang loob, ang tayo ni kamot pinangasiwa sa San Sinukob. Sa ngamong siya ay wastong lubos, siya ay pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod. Sa iyong pagiliw yung pinintulot na makabalik siya sa pamagitan ni Kristo Jesus. Kahit isa namang helisis siya awit ng papuri siyang pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpalang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Lumuhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaismitan ng Espiritu kayong banal, makaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtisang ko sang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gantipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kahit inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ang malingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin, mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila muling mabuhay, ganin ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo dapatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhen Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niya ang San Jose, kaysa ang mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal, na namuhay Diyos daigdig na ang kalugod-lugod sa iyo maipagdiwang nawa namin ang pupupuri sa karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin ng mga nagaling na utos, sa turo ni Jesus na pain natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kawipaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at tersalat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon yung kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumod na po't ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Sa piging na ito, ating pagsaluhan, katawa at dugo ni Jesucristo, siya'y ating lakas at tanggulan, Panginoon Diyos. Tikman ninyo at masdan ang kabutihan ng Panginoon. Mapalad ang tao ng Diyos, ang pag-asa. Sa piging na ito, ating pagsaluhan, katawan ko ni Yesu Cristo, siya'y ating dakas at tanggulan, Panginoon Diyos nating lahat. Panginoon Diyos nating lahat. Muling inihahandog ng ating simbahan ang Nazareno Medallion. Mabibili po ito sa ating Parish Finance Office. Ito po ay nagkakahalaga ng 25 pesos. Ang malilikom po ay gagamitin sa pagsasaayos ng electrical system ng ating simbahan. Inaanyayahan namin ang mga debotong nasa larangan ng edukasyon. Kung ikaw ay nasa edad 15 hanggang 50, at hindi kasalukuyang miyembro ng anumang church, ministry, o organization, iniimbitahan namin kayo sa isang faith sharing or fellowship. Dito, pagninilayan natin kung sino si Jesus Nazareno sa ating buhay. Ipapakilala din namin ang isang bagong inisyatibo na makakatulong sa iyong paglago sa pananampalataya at misyon. Kung ikaw ay interesadong sumali, email us at jesusnazareno@gmail.com o pumunta sa information guard booth para sa fill out ng form. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsala mo sa banal na pakikinabang ay patuloy mong kaawaan at tulungan, upang ang aming tinanggap ay siyanawang umiral sa pumuhay namin sa araw-araw. Bunga na iyong pagtubos na aming pinagdiriwang sa pangitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Hesus Nazareno. Kayo mga narito, kayo mga naugnay sa iba't ibang social media platform na cross-posting sa iba't ibang paraan na inyong panalangin ay ringgin ng pong Hesus Nazareno. Salamat po sa lahat nagbigay ng tulong sa Quiapo Church o pamakatulong ang Quiapo Church sa kapwa natin mahirap at nangailangan. Salamat po sa iyong tulong. Pagpalain ka ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat na naglilingkod ngayon. Pagpalain ka lagi ng pong Hesus Nazareno. Palakpakan po natin lahat ng mga naglilingkod, lahat ng narito, lahat ng naugnay sa atin, lahat ng tumutulong sa atin. Naway ang Diyos ay magpapala sa inyo ng mga biyayang siksik-liglig at nag-umapaw. Pagpapahayag ng ating panampalataya upang pagdala sa Diyos sa ating kapwa at ang ating kapwa dalhin natin sa Diyos ay siyang ating misyon, ay siyang ating gawain. Ngayon na po ang pagbasbas. Mangyari po lamang itaas bagya, mangibagay na paspasan. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na pong Hesus Nazareno, inihag mo sa ng cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos ng katauhan. Pakinggan mo kringan ng kanan nagsusumamo sa makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan mitang naloob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dalang imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan na may makaramdaman. Sa pangitan ng binisyon na may maalala ang pangakon sa binyag na ikaw ay kaibigan at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Maiking taglayang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng pong Hesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin pong Nuestro Padre Jesús Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan, nuestro Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan, ang krus mong pinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal pa namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inulwalhati alamin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal pa namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inulwalhati pa namin.